Teka pa. Video pala. What is your name? Is. Rian. Claire. De la Cruz. Bakal. Romualdo. Yay! 1, 2, 3, 4. Ayusin mo. 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, bilog. Bahay kubo. Yeah. Galing nga. Galing kantor yun Anong sabi ng dog? Anong sabi ng cat? Anong sabi ng pig? Oink, oink. O, mag-dance daw, baby. Mag-dance ka daw muna. O, bye-bye na. Bye. Bye. Kiss.